This is Chris Lord Hagibis, mga pro, mga kabagis. Tayo mag-attend ng Resurrection Day celebration dito sa church. Dito yung kwan. Ito yung handa. Yan. Ito po. Yan. Filipino foods. Po. Vlog muna. Oh, yeah. Dito po tayo. Ito ang blessing galing sa Panginoon. Ganito po mga kabro, kabagis, pag-celebrate ng Resurrection Day. Kabuhay ni Jesucristo. Resurrection life sa Kanya. Ito po ang kusina, kitchen. Yan. Mga brother and sister in Christ. No, Tito, no. Thank you very much. Yan. Okay na. Dito po kami mga kabro, kabagis, ganito po sa church. Oh. Oh. Kamahan tayo mga kabro, kabagis. Ito yung Bamito Resurrection Day, celebration nito, ito pagkakawa ni Jesucristo, nagungar na. Terus ito yung Bamito ya. Naman. Oh.